Hi guys, mabuhay, anyong, maupay nga gabi iyong atanan para sa mga taga-Tacloban dyan. And welcome to my channel for another vlog. I am Dave, an aspiring content creator. Whoa! So anyway guys, Merry Merry Christmas, Happy Holidays sa iyong lahat, ilang tulog na lang, ilang araw na lang, Pasko na. And today, I am so happy kasi I received, you know, the best news this year, the biggest plot twist this year, kasi sumali ako sa hashtag Love Korea video making contest ng Korea Tourism Organization. Tapos today nag-announce sila ng winners, and my goodness, I won! Okay, free round trip tickets to Korea. Okay, so ayun, I'm so excited kasi kagagaling ko lang actually sa Korea noong October 30 to November 8. At talagang winish ko talaga, Lord, sana makabalik po ako dito kasi sobrang nag-enjoy ako, guys. Sobrang nag-enjoy ako sa Korea, as in. Siyempre, as you know, a Korean Wave, you know, fan na nakikinig minsan sa K-pop, nanonood ng K-drama. Talagang, you know, isa talaga sa mga bucket list natin ang makatungtong sa South Korea. Okay, diba? South Korea. Tapos, I'm happy kasi, oh my gosh, Lord, thank you so much. Then, makakabalik ako ulit this 2020. Pero actually, kahit hindi ka naman K-pop fan or K-drama fan like me, talagang ma-enjoy mo ang Korea. Dahil sa magandang landscapes dito, ang ganda ng mga tanawin, yung weather, of course. Autumn ako nagpunta dun, and my goodness, the weather is so nice. Yung paligid, yung mga puno, ang ganda, guys. Para kang nasa isang K-drama everyday. Ganun yung feeling doon. Talagang, definitely, it has been my favorite country na talaga. Diba? Yun yung best country na napuntahan ko. Kasi, kasama doon, syempre, yung ano, yung spirit ng, you know, Korean Wave, diba? Na na-feel ko doon sa Korea. Kasi everywhere may busking, tapos everywhere makakarinig ka ng K-pop or mga K-drama or mga K-drama OST. So talagang na-enjoy ko yung experience. But again, kahit hindi ka K-drama or K-pop fan, ma-enjoy mo yon. So anyway, hindi ako magpapaligoy-ligoy pa. Isang katanungan, okay, diba? Legit ba talaga na visa-free na ang Korea sa 2020? Babalik ako ng Korea, kailangan ko bang mag-apply ng visa? Mag-a-apply pa ba ako personally ng visa papuntang Korea? Well, kasi di ba may mga lumalabas na articles na visa-free na ang Korea sa 2020 for Filipinos, for Philippine passport holders, di ba? And syempre binasa ko yun, kailangan ko pa ba mag-apply ng visa? Well, kung may catch. Pwede kang hindi mag-apply ng visa. Tapos pwede ka makapunta sa Seoul, Busan, Nami Island, and other cities in Korea. Pero dapat ang final destination mo ay Jeju Island. Okay? And of course, may limited days na makapag-stay ka doon sa, you know, sa mga cities na nabanggit ko. Dapat up to 5 days ka lang doon. Tapos again, dapat ang final destination mo ay Jeju Island. Actually guys, ang Jeju Island talaga, visa-free na siya noon pa. Okay? Ngayon, ang Ministry of Strategy, yes, may binabasa ko. Oh my gosh, sorry. Sinisipon ako guys. I'm so sorry. This is the season nagkakasakit tayo lahat. So, sana okay ang inyong health. Okay? So, the Ministry of Strategy and Finance and the Ministry of Justice announced that as part of South Korea's plan for promoting foreign tours, Philippine passport holders will be permitted to enter major South Korea cities without holding a visa. Okay? So again, pwede na makapasok sa major cities like Seoul and Busan without holding a visa. But there's a catch, at may mga limitation. Tourists are only permitted visa-free entry in inland areas such as Seoul, Incheon, and Busan for up to 5 days. Okay? And that their final destination is, tadaan, Jeju Island. Okay? So guys, personally ako, feeling ko mag-a-apply pa rin ako ng visa. Kasi, very limited. Siyempre, gusto ko mas mahaba yung stay ko doon. Actually, nung nakaraang stay ko, mga 9 to 10 days ako sa Korea, at medyo nabitin pa ako. Sa sobrang enjoy ko sa Seoul, nabitin pa ako doon. So actually, feel ko depende pa rin naman sa inyo. Diba? Depende pa rin sa inyo kung sapat na sa inyong 5 days. Diba? But, okay, malayo
ang Seoul to Jeju. Okay, malayo ang Seoul to Jeju. Pero kung willing naman kayong gumastos para hindi lang makapag-apply ng visa, pwede naman kayo mag-plane. Kasi yung plane, 2 hours siya. Nag-search ako guys, 2 hours yung plane from Seoul to Jeju. Oh, kasi na pagpupunta ako ng Korea, gustong-gusto ko magpupunta sa Seoul. Pero gusto ko rin i-try yung Busan, okay? Kasi sinasuggest yun ni Ayu. So guys, 2 hours. Tapos nakita ko yung price ng ticket around 3,000 above. Okay, 3,000 above yung plane ticket. Tapos kung mag-land trip kayo or by, you know, ferry, aabot din ng 7 hours and more than from Seoul to Jeju. So feeling ko, ako personally ha, feeling ko matatalo ako doon. Ba't talo yung term? Pero feel ko mabibitin ako doon kasi syempre, magbibiyahe pa, diba? Tapos gagastos pa ako doon sa pamasahe papuntang Jeju. But I think ginagawa nila yon para mabus din yung tourism sa Jeju Island and sa other cities like Busan, diba? Kasi, my God, nung nag-Korea ako, sobrang dami ng tao sa Seoul. Okay, ang daming Pilipino, I mean. Daming Pilipino sa Seoul, kahit saan ka magpunta, may nagtatagalog. So, feeling ko, may too much tourist na sa Seoul, why not magbukas tayo ng ano, ng, you know, mas malawak na tourism, mas magandang tourism sa ibang parts ng Korea such as, you know, Jeju, na dati pa naman ay visa-free. Diba? So, ayun guys, again, pwede na tayong makapasok sa Korea, sa big cities ng Korea like Seoul, Incheon, Busan, for free. Pwede tayong pumasok doon, pero dapat ang final destination natin ay Jeju. Okay. So, ayun. Ako siguro sa travel ko sa 2020, since nanalo nga ako ng ticket, feel ko mag-a-apply pa rin ako ng visa kasi gusto kong mas matagal yung stay ko. Tapos, ayoko nang gumastos pa for plane ticket papunta ng Jeju. Kasi diba, Jeju, tapos Seoul to Jeju, tapos Jeju to the Philippines. Feel ko masyado nang magastos yun. Ikakain ko na lang ng Korean barbecue yung pera ko doon. Or inunood ng concert. My goodness. 1 week na pala mula nang nag-concert si Ayo dito. And may hangover pa rin ako, diba? So ayun, gusto ko talaga ulit makabalik ng Korea at masaya ako na, you know, makakabalik ulit ako, okay? So guys, I'll make more vlogs about Korea kapag makapunta na ako the next year. Actually, yung goal ko talaga ay spring. Kasi, syempre, na-experience ko na yung autumn. Gusto ko naman ma-experience yung spring, diba? Napapanood ko sa mga K-dramas na, oh my gosh, napakaganda ng spring, diba? Tapos may mga K-drama characters na naglalandian. Sana all! Ganun. And also guys, maraming salamat kasi umabot na ng 14,000 yung subscribers ko dito sa YouTube. At umabot na din ng 2 million views yung YouTube views ko sa channel ko. So I'm really thankful for that. Salamat guys kasi nanonood kayo ng videos ko. Diba? Sana hindi kayo magsawa manood. And I hope marami pa akong, you know, mapuntahan, 'di ba? As a millennial, as a young adult, goal ko talaga na mag-travel, pero syempre kailangan ng matinding pagtitipid. Kuripot ako, guys, pero pagdating sa travel, gusto ko makapag-travel, kaya ako nagkukuripot. Ganun 'yon. So guys, kung magpupunta kayong Korea, may mga vlogs ako. You can watch my vlogs. Pwede nyo, para makakuha kayo ng idea kung saan pwede pumunta. Tapos may vlogs din ako about the tips and budget. Diba? About the tips and budget. Paano mag-apply ng Korean visa. Diba? Kasi ngayon mahaba na yung application ang processing days ng Korean visa. O maabot na ng 30 days. 30 to 40 days. Grabe, ang tagal. Dati kasi 1 week lang, ganun. Ngayon mahaba na. So ako, I will choose that process pa rin. Pero syempre, in the future, gusto ko rin makabisita sa Jeju Island. Okay? Gusto ko rin makabisita doon. Para naman, hindi lang puro tayo city, di ba? May taste of nature. Wow! Di ba? So ayun. Sana kayo din guys, makapunta sa Korea, okay? Pangarap nating lahat yan, di ba? Lalo na tayong, you know, K-pop and K-drama fans. It has always been our dream to go to South Korea. Okay, so ngayon guys, actually, kung hindi niyo talaga gusto mag-apply ng visa, kung feeling nyo hassle, well, thank God!
thank you to Korea kasi pwede na tayo makapasok sa big cities like Seoul, Busan for ano, na walang visa, 'di ba? Na walang visa. Tapos actually hindi lang Pilipinas kundi Indonesia at Vietnam din, 'di ba? Passport holders ang pwedeng makapasok sa you know, other cities ng Korea except other than Jeju. Okay guys, thank you so much for watching. Please subscribe to my channel, click the subscribe button below, and see you in my next vlog. Bye-bye!